Okay, so now we'll be installing Oracle VM Virtualbox. So ito yung virtualization na gagamitin natin. You can use your own virtualization. No? Kung meron kang ibang virtualization like VMware, okay, or Hyper-V, so nasa yon. Pero for our training, ang gamitin natin ng Oracle VM Virtualbox. Bakit? This is open source. Okay, and this is widely used sa mga masters natin dyan, okay? Sa other ITs, ginagamit ang Oracle VM. Pero it's your preferences, okay? Pero ang Oracle VM kasi is flexible and it's free, okay? And supported niya iba't ibang klaseng ISO, iba't ibang klaseng hard disk, okay? So, uh, bakit VirtualBox? Bakit tayo gagamit nito? Okay? So, dahil mag-setup tayo ng um, Linux operating system. So, hindi mo na kailangang kumuha ng ibang desktop, hindi mo kailangan gamitin ng ibang server. Okay? So, hindi mo na kailangan i-format o i-dual boot yung laptop mo o yung desktop mo. So, ang gagawin lang natin is install natin ang VirtualBox and then mag-setup tayo ng mga virtual machines which is makikita nyo mamaya. So, ang virtual machine is a portion ng resources ng computer mo or ng server mo. Okay? So, yung desktop mo, yung server mo, yung unit mo, is i-share niya lahat. Ang CPU, ang memory, ang network adapters, ang hard disk, and lahat ng hardware components. Okay? So, ang advantage niya is madali siyang i-install. Pwede mo siyang i-delete, pwede mo siyang i-move to another host, pwede mo siyang i-move sa another desktop mo. Okay, kung nagka-practice ka, kung meron kang deployment, kung may testing ka, gagawin mo siya sa VirtualBox sa computer mo and then later on, pag kailangan na siya ng company, pwede mo siyang ilagay, okay, migrate doon sa production. Okay? So, hindi mo na kailangan set up ka ng panibagong computer, ng bagong server. So, ito pwede mong gawin sa bahay or anywhere. Basta merong uh, virtual box. Okay? So, you see, ang picture ng virtualization, it's very convenient. Okay? And because VirtualBox to, install natin ngayon. Okay? So, paano yun? Meron tayong notes. Okay? Actually, ang notes na aking prepare is ito lang. Okay? So, ang items na ating kailangan, syempre, i-download natin ang VirtualBox. So, just go to this link, www.virtualbox.com or search sa Google. Okay? So, open tayo ng browser. And then, punta tayo sa www.virtualbox.org. So, ito yung homepage ng VirtualBox. So, welcome to VirtualBox. Okay, you can read lahat yan, no? So, click lang tayo sa download VirtualBox or just go here. Okay? So, pwede nyo basahin din ng documentation and advice na sana pumunta rin kayo sa community or to contribute, okay, as a open source, sa ating open source community. Okay? Maganda rin yan. So, download natin. Click to this link. Download VirtualBox 5.1, which is the latest. Okay, can't reach. Okay, it's okay. Okay, so kung ang computer mo like mine is a Dell na okay, so kung ang computer mo is like mine, a Windows operating system, ngayon ako ay Windows 7. So, siyempre click mo ang Windows host para mag-download. And kung may naka-Mac OS ka, pwede mo siyang i-download from here. And kung naka-Linux distribution ka na, any Linux distribution supported niyan, so you can just click here. So, dahil Windows ako, click ko to. This is under GPL version 2. Okay? Na license. So, go to Windows hosts. Click mo yan and download. And the speed ng download, syempre mag-depend sa iyong internet connection. Alright, the size is 118 MB. Okay? So, i-skip ko na ang downloading because meron na ako ditong na-install
na Virtualbox. So let me pause this and let's go straight ahead sa ating Virtualbox na download. By the way, you can pause this or para ma-install mo muna ang Virtualbox or ma-download mo muna. I mean, okay? Skip it now. So, dahil na-download mo na, install mo na siya. Okay, ang installation ng VirtualBox is pretty straightforward. Just, syempre, click mo lang next, next, next. Kung naka-install ka na ng mga games, ng softwares, ng kahit anong open source software, is a matter of next, next, next. So, hindi ko na siya kailangang isa-isahin para sa inyo, no? So, I think you can understand paano mo install yung mga yan. So, pretty intuitive. Pretty straightforward. Just do next, next, next. So, dahil ako dito is mayroon ng install na VirtualBox, ang lalabas sa akin is repair and remove. So, sa inyo is syempre install. Okay. So, click mo lang install and then follow the instructions. And then, I will meet you on the next, in a minute. Okay, so I guess ganito na ang itsura except sa akin interrupted which is canceled. So your installation is complete. So click finish and then open your virtual VM Oracle VM VirtualBox. Okay? Ating minimize muna ang ating mga kabagayan na yan. Okay, ganito ang itsura ngayon ng Oracle VM VirtualBox. Okay? Sa akin, meron na ako dito mga pre-installed, no? So, I will just delete muna yung aking mga ginawa kanina, which is my testing. So, wag niyo mong gawin yan kung meron kayo, no? Baka may existing na kayo dyan na important, okay? Okay, so ganito ang itsura ng Oracle VM VirtualBox Manager. Okay, ang ginagawa nito, dito ka mag-install, dito ka mag-configure, okay, ng iyong virtual machine. So, ang VirtualBox na install mo, ang computer mo is a host. Okay? So, basically, ang host is sinishare niya lahat ng kanyang physical aspects. No? So, si VirtualBox, si Oracle VirtualBox, is siya ang software para mag-simulate ng mga yan. No? So, isi-share niya yung hardware aspects mo and then pwede ka na mag-create ng virtual machine. So, a virtual machine is a machine that is virtual. Napakasimple, no? So, yan ang virtual machine or computer or a server inside your computer. So syempre, ang logic ng virtualization is a computer inside a computer or a server inside a server or a computer inside a server. Okay? So, we will start. We will go to the new. So, click mo yung new and then name your virtual machine. So, name your operating system. So, for example, you have a Windows operating system. Automatic na detect niya is Windows. Or lagyan mo Windows 10, nakikita niya, no? So, example, lagyan natin is CentOS. So, nakita nyo Red Hat. Why Red Hat? Because, syempre, ang Red Hat and CentOS ay iisa, no? So, nagre-release si Red Hat sa CentOS ng community version or ang kanyang source code is naka-open sa community. Okay? So, Red Hat is a paid subscription. So, pag nakita mo ang CentOS o nag-type ka like SUSE naman, SUSE. So nakikita niya SUSE. Pero sa ating demonstration, sa ating training, so CentOS ang aking lalagay. So, since hindi ako pwede maglagay ng CentOS because meron ako existing CentOS na name, so I'll just name it CentOS 2. Oh, di nabasa, no? It's okay. So, ang name ko is CentOS 3. Okay. O CentOS A. So, maganda siguro yan. Small letter A. So, bahala kayo, no? Kung gusto nyo i-name. Pero, make sure. For example, ang aking nilagay is VM number 1. So, make sure you will select appropriate type, no? So, Linux and then Red Hat. Ano ba siya? Red Hat ba siya ang distribution mo? Or other Linux kung wala dito, no? It's okay. Walang problem yan. But, make sure lang na tama ang kanyang kung ano ang kanyang architecture, no? 32-bit or 64-bit. So, for example, Linux 2.6 na 64-bit, nasa iyo yan. Make sure na tama din, no, ang iyong nilalagay. So, for this example, lalagyan natin is Red Hat. Red Hat 64-bit. So, VM1 na lang, no, para madalian tayo. And lagyan natin ang
VM. Okay. So, click next. Click next. Click next. So, madalas siya, no? Next, next lang halos. And then, tayo sa memory size. Memory size, it varies syempre, sa capacity ng iyong machine. Kung ang machine mo ay napakalaking memory, pwede ka maglagay ng malaking memory dito. Pero for the sake of example, sa 1 gig lamang tayo. Okay? So, dahil ito, nakita nyo, meron aking maximum is 8 gig ang aking machine, no? Ang kagandahan lang, pwede mo siyang ilagay sa higher. Kaya advice na higher ilagay mo para mas mabilis ang installation. Okay? Sige, ilagay natin higher para mabilis natin installation. Like 2048. Okay? 2 gig. Pwede na yan. So, click next. And then, dito tayo sa hard disk. So, makikreate tayo ng hard disk. Okay? So, hindi mo na kailangan magsalpak ng panibagong hard disk. Makikreate lang tayo ng hard disk. Yung hard disk na to is gagamitin niya is a file. Okay? A portion ng file. A file, that is a portion of your drive. Kung sa drive C, sa drive D, okay? Kasa niya, no? Pero magiging file lang siya. So, makikreate tayo ng virtual hard disk, which is a file actually, para sa ating virtual machine. Kung may existing ka, use existing. Kung ayaw mag-add, pwede kang hindi mag-add. So, okay, mag-create tayo. Click Create. And then, dito tayo sa hard disk file type. So, it depends. Kung Virtualbox ang gamit mo, you choose VDI. Kung Hyper-V ang gamit mo, use VHD. Kung VMware Workstation or Player ang gamit mo, use VMDK. Okay? Ang ibig sabihin ko nun, okay, kung nag-create ka ng virtual machine, kahit ano dyan actually. Pero, kagandahan, if you select like yung VHD, pag gusto siyang i-migrate sa Hyper-V, wala ka nang kailangang convert na gagawin, no? So, nag-develop ka o nag-try ka ng setup na ganito, nag-setup ka ng isang server para sa company nyo or para sa laboratory mo, VHD ginawa mo, and then later on ang plan pala is to migrate, no? Ang production is doon talaga sa Hyper-V. So create Hyper-V or VHD na hard disk. Pero kung VMware yan ang gamit mo, ESXi, ay siyempre piliin mo is VMDK para hindi ka makaproblema. Actually, mayroong mga converter, no? Pero you don't have to convert kung alam mo siyempre ang pupuntahan. Pero for the sake siyempre ng ating training, which is VirtualBox lang naman, simple. So we choose VDI. And then click next. So just leave it as default, dynamically allocated. Next, and then dito tayo sa ng iyong name ng hard disk, ng disk mo. So akin, leave it na CentOS VM and lagay mo ang iyong specified na hard disk space. So ito yung minimal lang to, no, na kailangan, no, required. Minimum required na disk space para sa CentOS 8 gig. Pwede mo siyang taasan, nasa yan. Walang problema. Pero syempre, kakain siya ng space sa iyong hard disk. So, consider mo din yan. Okay? So, ating example is just 8 gig, then create. So, now we have our VM. Ganun kabilis. Meron ka ng machine. Okay? Pero, bago yan, syempre, kailangan natin i-power on. Okay? So, paano i-power on? Just click Start. Select mo muna ang VM mo. Right-click, Start, or just click here, no? CentOS VM, then Start. So, makikita mo, magsa-start ng ating virtual machine. Kung makita mo yung preview dito, mamaya na makita mo yung preview sa habang nag-start siya. So, dito tayo, okay? Select Startup Disk. So, ano yan? Bakit ano ba yan? So, meron ako itong mga na-download kasi na ISO, no? So, para makapag-install ka ng virtual machine, syempre kailangan mo ng installer. So, installer mo either from a CD or DVD sa drive mo or a file from a USB or galing nasa computer mo. Pwede kang mag-install dito, no? So, select mo lang dito ang folder and then choose the ISOs here. Okay? Sa akin, CentOS. So, ito yung ISO ko. So, para mag-download ka ng ISO, meron akong link dito. Okay? Na sa ating example, make sure na this is downloaded. Okay? So, go to https://wiki.centos. Let's open our browser para ma-install natin yan. Okay, let's go to the new tab and punta
Okay, so wiki.centos.org/download or go to centos.org. No? It's the same. So apparently, hindi siya nag-load. So apparently, hindi siya nag-load. Okay. Okay, nag-load na ang ating installation site or ating download site. So we will go dito sa CentOS, ang latest, 7, which is ating gagamitin. So, um, pwede kang pumili either DVD, minimal, everything. Okay, so everything, syempre malaki ang size niyan. Lahat yan, no? Lahat, no? Pwedeng everything ating piliin. Or minimal. Ang pinagkaiba sa minimal is wala siyang graphical user interface. So, very basic lang ang installation na yan. Para maka-install ka ng mga iba't ibang klase ng tools, kailangan mo siyang i-download or mag-install, mag-setup ka ng iba't ibang server, pwede mo siyang i-download. So, pwede ka rin mag-live, no? Ang kagandahan nito sa CentOS and other Linux distribution, meron siyang live, which is you can try it without installing it. Pero afterwards, pwede ka rin mag-install ng distribution na yan. So, for this example, download natin ang DVD. Okay? So, dina-download niya ang ISO. Ang size niya is 4 gig. Okay? And I will pause that because meron na akong installed. So, kung everything naman, ang size niya is hintayin natin. Download siya. Ang everything dina-download niya. Okay, I wonder why wala pa siya, no? Okay, ang ano niya is 7 gig, di ba? 'Di ba? Sobrang laki, no? Because andito lahat, kaya sinabing everything dito lahat ng kailangan mong tools, kailangan mong installation software sa mga iba't ibang applications, nandito na. So, it depends on you kung anong requirements. Pero sa ating example, ang DVD lang yung ating i-download, no? Very, very basic 'yan. I mean, ang mga necessary installation files niya, softwares, nandito na, no? Okay, you can pause this video kung nag-download ka pa. Kung hindi, you can proceed. Okay? So, dahil meron akong downloaded na virtual na ISO sa ating example, I will proceed to the installation. Okay, where we stopped earlier, dito tayo sa pag-select ng ISO. So, click natin ang ISO na ito, CentOS 7 DVD. And then, you selected the CentOS 7, 4 gig ang kanyang size, and then click Start. So, notice here, okay? So, you can close this, no? Notice here, this is an actual machine. Okay? Kung nag-install ka sa physical machine, ganito ang makikita mo. Ganon din makikita mo sa server. Okay? So, ganito siya. Nagbuboot na ang CD or ang ISO natin sa ating machine. So, you can move it from your machine, no? Up, down, ang keyboard mo, syempre gagana yan. And then, install ang CentOS 7. Okay? Click Enter. And then, our installation ng CentOS 7 ay magpo-proceed. Okay, nakita nyo? Nag-start na ang ating installation ng ating ISO. So, ganyan din makita nyo sa physical machine kapag nag-install kayo ng Linux distribution, specifically dito sa CentOS 7. So, basically, ang mga lumalabas dyan is yung necessary services para sa installation lang. No? Sabi nyo, okay, started. Okay. So, starting installation. Then, voila! Ito na ating installation. So, this is the step 1 ng CentOS installation. You can skip this installation kung meron na kayong CentOS. Go to the next video sa ating training. Pero kung this is your first time to install CentOS, okay, you can watch this, proceed. You can skip this kung kailan gusto mo. Okay, so click continue,
Pili natin ang English Philippines. And then continue. Okay, so sabihin sa'yo, ano ang iyong time zone. Nakita dito is Asia, Manila. And ang ating installation media, na-detect niya na ang software, ang ating installation, ang destination natin, kailangan natin siyang i-click, no? Okay, so click natin okay, this is automatic, no? So we can just begin the installation. But before all, click natin ang software selection because this is minimal install lamang, no? So click the minimal installation at piliin natin ay ang server with GUI. Okay? Pag pinili mo ang GNOME desktop, normally desktop ang add-ons na makikita mo dito, no? So ito yung other softwares or applications na pwede mo install. Since kung ang purpose mo is to install a server, pili natin ang server with GUI. Ang pinakaiba niya sa minimal is ito ay merong GUI. So, pwede kang pumili dito kung may add-ons ka. Kung ang purpose mo sa server mo is a backup server, you can install yan, mga yan. So, this is pretty intermediate to advanced. Okay? So, for our basic, no, para sa ating fundamental training, we can just select a server with GUI, then click done. So, let's wait dahil nag-check siya ng mga software dependencies. Okay, after niya ma-select yan, then click natin ang installation destination, which is our hard disk, and leave it like that, no? Or click natin yan, and then click done. Okay, click done. Make sure naka-check yan na click done. And then saving storage configuration, and after nyan, we can begin our installation. You can also select, set yung ating Ethernet. Pwede mo siyang diretsong i-connect sa yung network or no. So, basically, minsan ginagawa, no, hindi na kailangan i-connect because may mga mahigpit ang security ng ibang companies. So, wag mo siyang i-connect muna. Pero sa ating example, gusto ko siyang i-connect. So, nasa inyo yan. Kung nasa desktop lang kayo, just connect it. Walang problema. And then, click done. So, ang hostname natin, let's see. Gagawin natin ang ating hostname is Linux training. No? Linux dot fundament, I mean, Linux fundamental dot localhost. Okay? Fundamentals. Then, click done. Nasa inyo kung anong gusto mong yung hostname. Click done. Then, begin installation. Ito, habang nag-installation, pwede mo nang i-set ang iyong root password. No? So, ang root password is the administrator password. Okay? And then, pwede ka rin mag-create ng user mo after ng ating installation. No? So, i-create na natin ang ating root password. Nasa iyo yan. Pag root password, kahit hindi siya ganun ka-complex, pwede rin. So, dito, like ko is password, then password. So, huwag niyo kayahin yan, syempre, sa production. So, done. And then, click done again. So, nakaset na ating root password. So, pwede ting wag na mag-create ng user, pero maganda pa rin na mag-create tayo. So, lagyan natin dito, full name is DJ Dadula, para sa aking sample. Ang username ko is T Dadula. And we can make this user as administrator. Okay? Pero limit natin muna as ganyan. So, dito tayo sa ating password. So, pwede kong lagyan natin password. So, kita nyo, no? Gumagawa tayo ng user and the root password while installing the operating system. Okay? Then, click done. Then, done. So, nakita nyo,
Alam mo, mas mabilis ang installation nito kapag nag-select tayo sa ating ng ating virtual machine ng ating memory ng mas mataas. Mas mabilis ang installation. Based on experience, mas maganda syempre mas mataas ang memory. I will skip this para masave ang ating time.
All right, so now, okay, what I did is skip, no, because meron ako installed na virtual machine, so I'll be using my own virtual machine, which is I installed earlier. So, pinost ko lang siya saglit, and then we unpost. So, when you start your virtual machine, ganito ang itsura niya kapag nag-reboot na after the installation. So, uh, nag-start na yung ating machine, ating Linux machine, which is CentOS 7. Okay, so ang itsura niya ay ganyan. So, naglo-load na ang ating CentOS Linux 7. There you go. Na-run na mga services na kailangan. And then, voila! I have this. Okay, so notice nyo, meron na kayo mga users, no? Because I've been using this for the training. And ito yung mga example users. Um, so, ito yung ating kinrate na user ng una. So, lalabas dito kung ano yung kinrate mo, no? So, basically, magla-login tayo sa ating machine. So, pag login natin, ito na yung ating Linux box, ating Linux machine. Wala. Ganun lang kadali mag-install. So, this is a virtual machine running on my laptop, running on your desktop, and ito na ang itsura ng CentOS 7. You can now begin to sa ating next training. But before that, tuturo ko lang ang simple and basic controls ng Virtualbox. Because kapag nakaklik kayo sa loob, no, ibang cursor ang lalabas dyan. So, hindi ka pwedeng lumabas. Okay? Lumabas sa virtual machine na yan. Ang kailangan mo kapag gusto mo mag-exit, no, kung gusto mo magpumindot sa iyong desktop environment, click mo lang yung right, no, right na control sa keyboard mo. Right control, so lalabas na ang ating cursor. You can select anywhere. And then, kung gusto mong bumalik, ay click mo lang ulit ang VirtualBox sa loob. Okay? And then, gusto mong umalis ulit is right control. Gusto mo siyang i-full screen, click mo sa loob, and then, right control, and then, letter F. Pwede mo siyang i-full screen. Okay? And then, to exit the full screen, right control, and then F again. So, yun. Yan lang yung pinaka-basic, no? Baka kasi malito tayo kapag during the training na. Okay?